So in this video, i-unbox natin ang telescopic long-armed mobile phone stand. Ayon sa mga review na nabasa ko, magandang gamitin ang phone stand na ito sa paggawa ng mga unboxing video. So, tingnan natin kung totoo nga yung sinasabi nila. Hello world, hello Philippines! My name is Rose and welcome to another video. Kung first time mo dito sa channel ko at gusto mong matuto about online business, YouTube-related stuff, start now by subscribing and clicking the notification bell so you don't miss anything. So, sasimulan na natin ang pag-unbox ng ating telescopic mobile phone stand. By the way, nabili ko ito sa Shopee sa halagang 269 pesos. So, buksan na natin. Ngayon, i-install na natin siya. Lagay natin siya dito sa pinaka-edge ng table. Okay. So, dapat i-lock mo. So, ngayon guys, kung i-move ko siya, stable naman. So, currently, yan yung setup niya ngayon. Okay. So, dapat yung dito niya, ito yung nakaharap sa table natin. But then, nagkamali ako. So, ang kailangan lang natin gawin is to rotate. Okay. So, paluwagan mo yung lock dito. And then, ikotin mo lang. Just like this one. Alright. So, ganun na siya kadali. And then, i-lock mo ulit. So, ito na po siya ngayon. So, next thing na gagawin natin is ilagay natin to. I-mount mo yung phone clip. This one. Ang kagandahan ng clip nila guys is that pwede mo siyang ilagay horizontal or vertical. You can choose between landscape and portrait. So, ilagay natin to. Okay. And you can lock dito yung sa rotation niya. Next step is i-mount yung phone clip niya, this one, dito sa base. Ito. And for the last step guys is to put your mobile phone here. Okay. This is now how it looks like. Okay. So, very easy and convenient siya. Maganda nga talaga siya guys for unboxing videos. So, if you have a ring light din naman, pwede mo din ilagay yung ring light dito mismo sa telescopic long arm. So, subukan natin. So, ito na po siya guys. Yan. So, madali lang siya i-assemble, right? And now, kung may natutunan ka sa video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe, like, and share this video to your friends. And I will see you in my next video.